Kita nyo? Just amazing. Yo, mga bossing! What's up? Ayun, no? Ay, papuntahan tayo mga bossing. Punta tayo ngayon sa Ating magandang spot. spot natin na nakahuli tayo ng malaking barakuda. At saka dito. Ito. So, doon tayo kabusing. Update namin kayo pag ando na kami. At saka baka pupunta yun si Bisaya girl. Saya girl. So, kala mo na. Pag matambaka tayo ngayon. Yo mga bossing! Andito na tayo bossing. Yan ka bossing Remo, no? Sa bus stop. Hintay tayo dito ng bus. 24 hours later. Yan yung bossing, no? Burj Al Arab. Isa sa mga sikat na din. Tourist spot. Yan. Yan, di ba? Wani. Mga slide yan, no? Power slide. Ayos. Merah. Yan pa, bossing, hindi pa natapos yung barko. Barkong building, you know. Yeah, okay po kumano. Okay, okay. So yun guys. Floor pa. Only in Dubai. Ben ba? Malaki. Ito malaki. Ito si Kuya iba yan yung... Ay, iba. Uy, sa amin to. Oh, sabi nga. Salamat ah. Kuya, hindi nyo kasama yung... Hindi, iba. Salamat. Sir. Naramon, Gagawin na kayo. may huli na. Bakit ka lahat ng huli? Ito oh, binigay hati-hati sa mga kabusing. Pagkaong na sila po. Gani mo anak ko ron. Aywa! Aywa ha? Ganina, wag kay ko ha? Karon, buhakan na ikaw yan. Ayos ha? Kapin. Kapin, so yun. Nandito pala tayo sa spot natin kabusing oh. Dati. Kapag mo Sa Lams Tulay. Kabusing Raymond. Ano?
Ini, Papain ko mga waypon pa ono, waypon pa ono, waypon pa ono. Na, tamo? Iyo kay nagtirada ha. Kabusing ra na waypon pa ono. Oh. Oh, ha? Oh, ha? Kita nyo? Oh. Hindi yan edited ha. Walang edit yun ha. Klarong-klaro yun. Ayos ba? Ada kayak teknik dia ha. Oh, pero da yun. Ha? Way edit na oh. Ay, wah. Kuha na kay mga teknik dia oh. Tara na. Hindi kaya kami ilaw. Nanday ko na dia oh. Lapit ko na sa bato. Lapit na ko na sa bato. Maya kabusing, ligo tayo doon. Doon oh. May mga naligo na. Ligo tayo dyan. So yun, kabusing. Update namin kayo mamaya sa kuha namin. Kabusing, Ito na yung huli namin. huli namin na ano, matambak ka no? Mga 1 kilo. 1 kilo lang. Uwi na kasi. Kaya ang dami nito. Uwi na kami kasi madami na sila oh. Ito yung inahan ko busing ha. Ito yung ano, Yung inahan. ikog pa lang ha. Ito po lang inahan ha. So yun oh, uwi na kami kasi parang crowded na. Sila na naman dyan. Kuha na si kuya oh. Yun oh. Yo! Yo yo yo. Yun sa likod namin yung bits oh. Pero uwi na kami. Naamis ka kabugang mo ano. Yo? Katol kayo ba? No? Bagyan kay tambo. Nagtambo. Kaya? Oh, manguli na mi. Ang ekog, misiwil, dako kayo. So, yung ano? Buntot. Buntot pa lang to ha. So yun. Paalam na muna. Kasi ang init na. Magbabas pa kami mga 45 minutes siguro makarating sa bahay namin. See you. Bye-bye. Hello. Nakaabot na kami, kabusing sa bahay. Kuha kayong mga kamil kay init kayo. O ang tapay. So, dito na, ilinisan muna namin yung huli namin. Okay. Gamay ra kaya mong kuha. Mayra, Maliit lang. maliit lang oh. Kalahati pa lang yan ha. Binigay lang namin yung ulo. Ay, hindi maubos namin. Binigay lang doon sa kasamahan. Slice natin mga kabusing. So tayo, lamay, lutuan nino. Lutong ano siguro? Lutong kabusing. Lutong kabusing. Linisan mo na daw, kabusing. So cool na
Bihon, oh. Bihon ba? May slice ng bihon. Kuha kang tasan ng bihon. Gamay naman sa niya. Gamay na ng bihon. Gamay na. So, yun kabusing. Binisin muna. Yan o. Isang. Oo. Isang. Yun na mga kabusing, oh. Tambakang malaki. Mga kabusing, oh, ang in-slice sa mga kabusing. Murasag. Murasag machine, eh. Oh. Murasag na maligya sa merkado ba nga pagka-slice. Ano? Pero taon sa kadako na kapit mo tupong pastatara na ano pa tambaka kinilaw uy apoy mata oh. Abangan niyo ang pagkilaw namin ngayon. Yung itong malaki yung mga kabusing, lagay muna namin sa rep. Mga ilang araw ihaw namin kasi dami kasing ulam. Yan o. So yun. Abangan nyo. Tinaw kayong mata. Okay. Wa pa yun ni ka suyo po kuan. Formalin. Okay, matay. Ito na ang kinilaw mga kabusing. Wow! Tangigi. Tama to? Tangigi nga ni among katunga na, among ipangatag kay sa hirap po nga makakotagdag ko ba? Asin. Ano eh? Ano na? Ayan. Hanggang dito na lang kabusing. Tsapa na.